So, hello mga ka-Diyosa. So, ngayon, gagawin natin ay ang mabilisan lamang na pangregalo natin sa mga babies, pag mga binyagan, ganyan. Itong gagawin ko ay mag-fit sa 0 to 3 months old. So, let's begin. So, bale, ang una, make slip knot. Tapos, mag-chain kayo ng bale, ito ay multiple of 4. Okay? So, mag-add lang kayo na mag-add ng 4 hanggang sa ma-reach nyo yung 15 inches long. Okay? Let's begin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yan, nakagawa na ako ng 100. Ay, kakasabi ko lang. Ng 100 chains. Tapos, double crochet sa third, ay hindi, sa fourth. 1, 2, 3, 4. Ang dami kasing andito ibubuyog eh. Pati ako nalilito. 1, 2, 3, 4 chain from hook. Kita ba? Yan. 1, 2, 3, 4. Double crochet doon. Yan. Ganyan. Yan. Oops. Yan. So, bale, meron na tayong dalawang double crochet. Then, chain 2. 1, 2. Skip 2. 1, 2. Tapos, sumunod, magagawa tayo ng double crochet. Tapos, double crochet ulit sa kasunod na stitch or na chain. Oops. Then, chain 2 ulit. Skip 2 chains. 1, 2. Double crochet sa kasunod. So, ganyan lang. Simple lang, di ba? Yan. Hanggang sa makarating na tayo sa dulo. Chain 2. Skip 2. 1, 2. Double crochet. Dalawang magkasunod. Oops. Okay, so ganyan ang itsura ng ating ginagawa. Hanggang sa makarating kayo sa dulo. Hintayin nyo ako doon. So, ayan. Andito na ako sa dulo. Chain 2, skip 2, and double crochet sa dalawang magkasunod. So, ngayon, sa tali na tayo. Okay, sa panali. So, ganyan. Question siya ng ganyan. And then, dito sa unang butas na to, gawa tayo ng single crochet. So, hindi na tayo nag-chain 1. Single crochet plus chain 1 equals 1 double crochet. So, yan. Magsisilbing double crochet. Tapos, dito sa space na to, gawa tayo ng tatlong double crochet cluster. Okay. So, 1, turn over, pasok sa space, hila, turn over, pull through 2. So, pangalawa na yan. Turn over, pasok ulit, hila, turn over, pull through 2. So, ayan. Tatlo. Ilan nga ba sinabi ko? Tatlo, 4. Anyway, so, isa pa. Dito na lang sa dulo. Dito sa may space na to para balance. Okay. Yan. Tapos, hilahin na silang lahat. Yan. Tapos, chain na tayo na hanggang sa 15 centimeters ang haba. Okay? So, yan. Mag-chain lang kayo ng
mahabang chain, magiging 15 centimeters. Tapos, pagkatapos nun, mag-slip stitch lang, pabalik. I'll be back. 2, 1. So, ayan, naka 15 centimeter na ako. So, sa pangalawang, chain, mag-slip stitch tayo. Ganyan lang. Hila. Pasok sa kasunod. Hila. So, ganun lang po kadali hanggang sa makarating ulit tayo hanggang sa makarating kayo dito. Tapos, gupitin nyo na. And then, ganun din ang gagawin nyo dito sa kabilang side. Okay? Tapos, magpa-proceed na tayo sa flower. Okay, so ngayon, let's begin with the flower. The very easy one. Una, gawa muna kayo ng magic ring. Yan. Then, chain 2. At ito ay hindi kasali sa bilangan. Okay? Tapos, sa loob ng ring, gagawa tayo ng 5 half double crochet. Then, para madali, lagyan nyo ng stitch marker yung unang half double crochet para alam nyo kung saan kayo mag-slip stitch. So, let's continue. Gawa lang kayo ng 5 half double crochet dyan sa loob ng loop or ng ring. Ngayon, after nyo siyang matapos, hilahin nyo lang yung tail para mag-close yung ring or yung gap. Tapos, dun nga sa may stitch marker, mag-slip stitch lang kayo. Para masimulan na natin yung next and final row ng flower. So, don't worry kung ano mang itsura niya. Magiging maganda rin yan later. So, next row, which is para sa petal na tayo. Yan, close up lang natin para mas kita nyo. Chain 3. Tapos, dun sa same stitch o butas, gagawa tayo ng 4 na treble crochet. So, ganyan lang. Mag-yarn over kayo twice. Then, pasok dun sa stitch. Yarn over and pull through 2 loops. Yarn over and pull through 2 loops. Then, stop. Tapos, ulit-ulit. Yarn over twice. Pasok dun sa butas, hila. Yarn over, pull through 2. Yarn over, pull through 2. So, bale, 2 pa ang gagawin nyo. Yan. Tapos, dyan, after nyan, yung huli, ay yarn over, pull through all loops together na. Tapos, chain 4. 1, 2, 3, 4. Tapos, slip stitch sa kasunod na stitch. Then, uulitin ulit natin si chain 3. Tapos, add 4 treble crochet cluster.
Yan. Paulit-ulit lang. Bilangin nyo lang para sigurado yung number ng inyong treble crochet. Oops, ayaw pa. Ayan. Then, pull through all loops. So, yan. Make sure meron kayo 5 loops sa hook bago nyo hilahin lahat. Then, chain 4 and slip stitch sa kasunod na stitch. So, paulit-ulit lang yan hanggang sa magkaroon kayo ng 5 petals. And, yun na. Yun na yun. Sisecure nyo na lang yung mga tails. Mag-iwan lang kayo ng mahabang tail bago i-attach nyo siya dyan sa band. Yan. Isama nyo na rin tahi yung mga extra tail dun sa band ha. So yan, naglagay lang ako ng accessory dyan sa ibabaw ng flower. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong ilagay. Pwedeng buttons or yan, bead. Pwede rin namang wala na. Yan. So ilalagay ko siya hindi eksakto sa center. Hanapin tayo ng makakapitan niya, no? Para hindi mahirap. Don't forget na mag-iwan kayo ng mahabang sinulid para pantahin nyo. Okay, katulad niya. Mahirap magtahi ng iksi. Walang makapitan, you know? Secure nyo lang siya. Tapos tayin nyo lang yung I'll be back. Tahi-tahi lang tayo. Okay, ito na ang ating finished product. Hindi kasama yung mga tali-tali. So, ito ang sukat niya. Approximately, it's about 15 inches long. Kung hindi mo iistirahin. Pero pag inistira mo siya, abot siya ng 17 inches long. So, malamang kakasya pa to sa up to 1 year tingin ko. So, yan. At least, no, magagamit mo siya ng pangmatagalan. So, yun lang. At sana ay natuwa kayo kahit paano. So, kung meron kayong suggestion or gusto nyo pang makakita ng ibang baby accessories or ano, kahit ano, so, comment nyo lang po dyan sa baba. And, susubukan natin gawin yan. So, here's the finished product. Very simple. Syempre, no, cute yung maliit lang. Feeling ko para hindi masyadong bumagsak-bagsak. So, subscribe na kayo sa aking channel kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. And like and share. So, susunod na yung showcase ko yung mga nagawa ko over years na. Okay? Up next na po yon. Thank you! Bye!